Alright, ituloy natin yung na-discuss natin, strat planning namin, di ba pinakita ko sa inyo. Pero bago yan, kadarating lang kasi rin namin ngayon. Galing kami ni Sir Harold sa Limay. Gano'n. Una, no? Ito yun, Tama ko yun. So, ito yung unang project. Sa HR to, no, sir? HR, yan. So, yan. Biometric. Ito yan sa Bataan. So, we visited his project ng Inspire. Kasi ang Inspire, kapartner po siya ng Rockstar Holding Corporation. As you know, doon sa mga nag-invest sa atin, Rockstar Holding Corporation. So, nakipag-partner tayo sa iba't ibang companies. One is Inspire. Yan. So, tingin natin yung project nila doon. So, yan, may picture. So, yan si Mayor, nandiyan siya sa paligid. Yun, so okay naman. Yun, ang project nila dun po ay HR data management. Yan, okay? And napunta na rin tayong bank. So, inayos na natin yung bank account para sa business, right? Then, isa pa, update lang muna tayo. So, yun, yung office natin sa new office natin. So, we will be transferring soon. Pero ito pa din yung namin, parang studio. Siguro, dito muna rin ako mag-vlog. Yan. Pero mag-transfer na kami. Every morning siguro nandito ako. Then after my live, punta tayo doon sa office natin. Yun na po yung buong office ng Rockstar Holding Corporation. So, nandun na yung Rockstar Investment Corporation, Rockstar Beauty, and Rockstar Skills University, Rockstar TV Media Production, puro Rockstar. So, lahat ng mga Rockstars nandun na. Punta mo kayo. So, yun ang ating update. Ayan. So, pinaplano na natin yan. Right? And, okay. So, ngayon, bago tayo mag-coffee, tuloy natin yung sa strat planning. Alam nyo, maraming mga negosyo, minsan hindi na sila nag-strat planning. Nag-start na agad sila sa implementation. Nalilimutan nila o ini-skip nila yung one of the most important things na dapat ginagawa, right? So, ano ba nangyayari pag strat planning? Pag strat planning, normally nagsuswot tayo, di ba? That's identifying our strength, weakness, opportunity, and threats. Okay? So, pero you know, yung iba din na yung ginagawa. Kasi mahalaga din na makita natin yung yung strength as a team, right? Pero yung nag-focus kami, dinaanan namin yan, yung identification power role, like yung Rockstar Holding Corporation, yung Rockstar Beauty. Ang ganda kasi ng composition ng team namin. So, virtual meeting pa yon. Kasi yung COO namin nasa Manila, Sir Patrick, then yung mga kasama natin dito sa Bataan, right? So, nakabuo kami ng two things, right? So, first na diniscuss namin is product differentiation. Product identification and product differentiation. Yeah, so, that's just my term, product identification. Ganito po kasi, Rockstar Beauty po tayo. So, we want to release ng products na one, makakatulong tayo sa mga, mga delivers natin. And second, as business opportunity na rin. So, do sa product, when you do your strat planning or pag nag-discuss kayo ng business model, so titingnan nyo na rin ano ba talaga yung products. And when you start discussing the product, nandun na yung ano yung value na ibibigay mo. Don't forget that. Ito lagi namin dinidiscuss sa Harold. Dapat increase ng value. So, doon kami nakapokus. Minsan, pag yung team namin, group namin, sinasabi sa amin ni Sir Harold, mahal po yan pag dinagdagan natin ng gano'n. Sa amin, okay lang. Kung mas mataas ang presyo, basta quality, and we can provide value to our customer, to the end user, and to the end user or to the grassroots. So, wala tayong problema doon. Okay, kahit magastos, kahit mas mahal pa siyang 5 pesos, 10 pesos, for example, sabon. So, normally, magkano ba yung sabon ngayon? Kung mas mataas kami ng 10 pesos, kung mas nakadagdag naman kami ng value, it's okay. Or kung iles man dapat na maging kita ng company yung 5 pesos na yun, iles na yun sa income namin. So, it's okay. Para sa akin, para sa amin, value talaga. So, when you start releasing your new products, yun yung value mo. Ano yung idadagdag mo sa market na mas nakabuti. Okay? And next, of course, don't forget paano yung business side niya. Doon tayo. So, meron kang value na ipoprovide sa yung
clients, and second, yung business opportunity niya. Alright? Dalawa yan. Business opportunity nyo as a business owner and business opportunity din sa mga tao. Right? So, unahin natin, business opportunity para sa iyo. So, don't forget that your mission is not only to help people but also to have profit. Of course, hindi naman mabubuhay yung company, di ba? Like kanina kami nagbayad na kami ng rent sa new office natin. And besides, as you know, Rockstar Holding Corporation, Rockstar Beauty, may mga partner investors tayo. So, kaya doubly talaga planning natin, paano kikita yung pera ng mga investors natin. So, yun yung primary reason natin ngayon, lalo kung meron kang mga investors. Right? So, yan talaga pinag-isipan namin. Paano yung profit? How can you get profit? Not just identification of products, hindi lang maganda, packaging and all that, discuss natin yan. So, kailangan paano ka rin kumita. Don't forget that. Okay? Kaya alam nyo, isa sa mga dahilan bakit bumabagsak yung mga ibang negosyo, wala kasi silang planning. Yung question na, paano kikita? Dapat masagot mo yon. Paano kikita ang negosyo mo? Yun ang dapat mo sagutin pag nag-start ka ng business. Paano mo mako-cover expenses sa rent, tao, overhead and all. Ang dami expenses. Like kami, startup tayo, so mamimili tayo ng mga gamit and all. So, ang dami. So, kaya ang bottom line, ang question talaga, paano kami makakakuha ng sales and paano kikita yung company? That's your question, right? And second, paano tayo, ang napili kasi nating model is B2B, so business to business. So, we'll be looking for provincial distributor, city distributor, so para resellers, so para nun magkaroon din ng income yung mga delivers natin. Kasi yan, marami nag-aabang sa atin ng mga followers. So, kung paano natin matutulungan. So, yun din yung isa natin i-consider. Hindi ka lang paano kikita, paano ka rin makakatulong sa iba na magkaroon ng negosyo. Yun yung dalawang tanong na dapat mong tinatanong lagi sa negosyo mo. Okay? So, paano ka kikita at paano kikita yung ibang tao sa'yo. Like ako, lagi ko yung sinasagot. Like for example, like ngayon may tumawag sa atin, nagpapa-advertise. So, kasama yung question na, the business side of it. So, paano yung, paano yung transaction, kung may gusto mag-reseller and all that. Okay? So, yan ang aming diniscuss. Marami pa kaming pinag-usapan, pero yan ng parang summary, that two questions. Okay? So, kung nag-start ka ngayon ng negosyo mo, ang tanong ko sa'yo, did you ask yourself, kung mag-isa mo, meron kang team, o may business partner ka, or corporation, natanong mo na ba sarili mo na paano ba kami kikita dito? O paano kayo makakatulong para magkaroon ng negosyo ang iba? And third, siguro tatlong question na yan, ano yung value na idadagdag mo sa tao pag ginamit yung iyong produkto? Yun, dun, matagal na po yung ginagawa. Yung iba nag-start planning like 2 days or 3 days talaga. Like kami, part 1 pa lang yun. Yung mga details pa nung gagawin natin, it will happen on Tuesday, Wednesday, and Thursday. 3 days pa ang aming planning. Okay? Alright, so sa lahat ng mga may negosyo na, Doc, sige nga, i-facilitate mga strat planning or help me, so message nyo lang ako. I can be your coach, I can be your mentor. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go.